Kamusta Virgo? Welcome to LykaTarot. Alamin natin ang situation mo, ang situation ng person mo, ang relationship at sa huli kukuha ko ng additional cards. Dahil sa connected kayo ng person mo sa isa't isa, pwedeng magkabaliktad ng sitwasyon kaya ikaw na lang bahalang tumukoy. Angels and guides, please guide us. Ano ang reading para sa mga Virgo? Ang situation mo na card ay news. Base sa booklet, ang ibig sabihin ng card na ito, kailangan kung meron kang balitang maririnig ay galing mismo dun sa mapagkakatiwalaan. Hindi sa sinasabi o kinukwento lang sa iyo. Pero may masasagap ka talagang balita. At kapag may challenge na dumating, mas gamitin yung isip at saka talas ng kutob. Para sa mga bagong viewers, ang reading na ito ay timeless reading, general reading at guide po lamang. Hindi po magre-resonate sa lahat kaya kunin mo lang yung akma sa sitwasyon mo. At kung kailan mo napanood ang reading na ito, yon ang start ng 1-week reading para sa'yo. Ikaw na bahala magpalit kung si person mo ito o ikaw. 8 of Pentacles, 10 of Pentacles, at 5 of Swords. Ito yung situation na cards mo na ang ibig sabihin, lahat ng best mo ginagawa mo para kumita or may magandang resulta yung mga plano mo. At dahil sa pagiging focus at saka determinado, mas lalong nagiging stable yung financial mo. At syempre yung career. Dalawang cards na yung nagsasabi niyan. Pero ito tingin ko hindi ikaw. Kasi sub-sub ka na sa trabaho mo eh. May mga taong umaatake sa'yo, bully, o kaya yung mapanlin lang. Meron din person na walang konsensya. May mga ginagawa na hindi mabuti. Pero ang ilan sa inyo, hindi ka nananahimik lang. Pinagtatanggol mo yung sarili mo. Isipin mo rin kung hindi ba nasasayang yung oras mo sa mga ganong tao. Pero pinapaalala ng mga cards na kailangan mo mag-walk away sa ganitong sitwasyon. Kasi nga diba, yung mga taong ganyan yung pag-uugali, sinabi na kanina, walang konsensya. Sa mga single, ang ilan sa inyo masyado kang focus sa karir mo kaya walang love life na dumarating. Pero nakadalawang cards na ang mga single na mag-ingat sa potential person kasi hindi naman talaga siya magseseryoso sa iyo, kundi gagamitin ka lang niya. Papakitaan ka niya ng magaganda, lalo na sa financial. Ang ilan na nasa relationship, pareho kayong busy ng person mo kasi meron kayong malaking pamilya. 444. You're on the right path. Ipinapaliwanag ng cards, mystical card at ng angel number mo na may mga sitwasyon talaga sa buhay natin na kailangan din natin pagdaanan yung mga negatibo para mas lalo kang maging matatag at alam mo na kung ano yung gagawin mo sa present at future. Ito naman yung card ng person mo, prosperity. Kung sa iyo, good news, sa person mo, prosperity ang darating sa buhay niya. Kasi di ba nga, ang ilan sa inyo, pareho kayong nagtatrabaho ng person mo. Importante rin na namamanage ng person mo yung oras niya para sa sarili at saka sa pamilya. Ituloy ko lang para sa mga nasa relationship na ang ilan sa inyo masaya at saka solid ang relasyon nyo ng person mo. Pero guys, nakadalawang cards na na kailangan talaga ng oras para sa isa't isa para walang betrayal or panlilinlang na mangyari. Six of Pentacles, Two of Swords at Queen of Cups. Sa cards ng person mo, ang ilan sa inyo meron siyang sinusuportahan. May posibilidad na ang pamilya nyo or third person. Diba cards ito ng person mo? Pinapakita ka rito sa mga cards na napaka-loyal mo at saka kahit na nasasaktan ka, pinipili mo pa rin yung love at saka kapayapaan. At saka yung person mo, nahihirapan na rin siya sa sitwasyon niya. Pwedeng sa financial o kaya may pinagpipilian siya na dalawang person. Ang ilan sa inyo na nasa relationship, okay kayo ng person mo kahit na maraming problemang dumarating sa buhay nyo. Nakakaya nyo pa rin malagpasan. Ang ilan naman, dahil nga sa wealthy yung person mo, napagsasabay niya yung dalawang relasyon. Naibibigay niya yung pangangailangan, pero pinakita na sa mga cards na nag-iisip na rin yung person mo kung sino yung pipiliin niya. At saka hindi ko pa nababanggit na nakatatlong cards ka na. Nasa situation mo at saka dito sa situation ng person mo, pinapakita na mariresolbahan niyo yung problema sa relasyon. Pero ipinakita sa card mo at saka sa cards ng person mo na may betrayal. 9999, your dreams are about to come true. Nakakatuwa yung mga cards kasi feeling ko ayaw na pabitawin ka sa situation. At saka kahit na may mga negative, maraming positive yung mga cards mo. At cards ng person mo. Sa mga single, may potential person kang mamimit na tutulungan ka sa financial. At para naman sa ilang single, ayusin mo muna yung problema sa sarili bago maghanap ng bagong makakarelasyon. Ito naman yung card para sa relationship, Will. Ang tanong ng card na ito, ano ba talaga yung gusto mo sa buhay? Maging determinado ka at dun ka mas mag-focus. At saka pwede mo naman ipakita yung bangis mo in a healthy way. Kasi hindi naman pwedeng palaging pumapabor ka na lang, alang-alang sa ibang tao. Kailangan mo ding ipaalam yung sarili mong opinion. At saka sa mga single, meron ka talagang person na makikilala na magugustuhan mo talaga. Pero kilalanin mo siyang maigi. Sisilawin ka kasi niya sa mga material at saka financial. King of Pentacles, the Moon in Reverse, at Judgment. Ang ilan sa inyo naghahanap ka ng trabaho at hindi ka mapili, kaya dadating na yung trabaho na hinihintay mo. Ang ilan naman, hindi maganda yung nagiging takbo ng trabaho mo dahil na rin sa hindi pagkakasundo. Pero nag-iisip ka na ng ibang paraan para kung sakaling hindi maging maganda na ang takbo ng karir mo, meron kang pagkukuhaan. Dalawang cards na yung nagsasabi niyan. Sa financial, maganda yung pasok, pero binibigyan ka ng advice ng mga cards na hindi naman panghabang buhay successful yung buhay mo na nandyan yung financial na meron ka. Kailangan mo pa rin mag-save ng money. Hindi ka matatawag na milyonaryo pero nagpapatuloy na maganda yung takbo ng financial mo. Kaya wag mong sayangin. Sa health, yung sobra-sobra sa kasipagan hindi makakatulong sa kalusugan mo, at saka huwag din paapekto sa stress or pagtatalo. Iisa lang yung buhay natin kaya pangalagaan mo. Sa mga single, kahit dito pinapakita na yung potential person na makikilala mo ay may kaya talaga sa buhay, pero hindi kanya mabibigyan ng sapat na atensyon. At mukhang ang ilang single makakatunog ka sa sitwasyon mo at pipiliin mo yung tamang direksyon. Ang ilan sa inyo na nasa relationship, pinapakalma ka ng person mo sa problem na dumarating sa buhay nyo. Kahit na merong pagkalito sa iyo, ang ilan sa inyo mas pipiliin mo pa rin yung dati mong ginagawa na balanse at saka yung tahimik na pamilya. Angel number para sa relationship: 444. My life is full of wealth, health, and happiness. Type 444 to affirm. Kailangan pa natin ng tatlong additional cards. At saka dito sa mga cards mo, sobrang kalma mo. Hindi ka talaga nagpapakita ng emosyon sa person mo na gusto mo na mag-give up. Pero ang ilan sa inyo hindi nyo talaga nakayanan yung ganitong sitwasyon kaya nakipaghiwalay. Itong The World ay very positive, na ang ibig sabihin tinatahak mo yung tamang landas ng buhay mo at hinaharap mo din kung anuman yung mga problems na dumarating sa iyo. Nagmo-move forward ka pa rin. Nagkakaroon ng enlightenment at saka na kakamit mo yung tagumpay mo. Itong The Justice naman ay very positive, na ang ibig sabihin yung magkakaroon ng positive result yung hangarin mo sa buhay at patas yung magiging hustisya. Itong The Emperor naman ay positive pa rin at saka success, lalo na sa mga nasa relationship na gusto ng person mo na maging stable at yung maprotektahan ang relationship nyo kahit marami man siyang nagawang pagkakamali.